Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Mocha Frappuccino. May balita ako ngayon sa inyo ng isa daw siyang magaling na time traveler na alam daw niya ang future ng Pilipinas. Alam nyo naman tayo dito, isa tayong legit na fake news site, ha? Harap-harapan ako magsisinungaling sa mukha nyo kasi alam nyo naman, nagsisinungaling ako. Hindi ako yung nagkukunya-kunyarihan dyan na anghel na isa naman pala, sinungaling naman talaga. And syempre, isa siyang foreigner na hindi naman taga-Pilipinas. So, mapanood natin itong cancer na to. Itong can-foreign sir na to. Hello, I am Noah the Time Traveler. No. I am a time traveler from the year 2030. I came back to this time from the future after a failed mission. I am here to tell the truth about everything, about how time travel is real. NANI? Okay, hindi ko pa napapanood yung buong video, pero ito pa lang hindi. Imposible na mangyari yun kasi magkakaroon ng time paradox ang ating timeline. Hindi ka pwede pumunta doon nang walang ine-epektuhan yung past and vice versa, diba? It's a continual loop. So sige, tuloy-tuloy muna natin bago tayo mag-explain. Paolo, manahimik ka dyan. Slowly by slowly, you guys will realize that these predictions are true. A lot of people asked me about the Philippines. Luckily, I have been, but in the past, when I was time traveling, I have never been to the Philippines in the future, but I've talked with many people who have. And I can tell you exactly what happens to the Philippines in the future. What? Kumbaga, sa iba pa niya to narinig. So, kumbaga, isa siyang rumor for him. Pero, for some reason, kailangan natin intindihin yung sinasabi niya na parang siya yung gumawa nito. Exactly what happens to the Philippines in the future. Probinsya ng China. Make sure to listen to the whole thing. Kailangan mo siya panoorin ng buo kasi para to sa kanya, YouTube algorithm, very good o ano man, no? Tiyan mo yung boko, kaya yan naagnas kasi nakita ko to. First, Philippines is going to converge with other countries that are part of ASEAN. I cannot say the name of this future country. Hindi siya kapanipaniwala. Feeling ko kahit troll to, hindi siya magaling na troll eh. Kasi nasa body language niya, nasa galaw niya, hindi siya yung salita na isang taong talagang nalaman niyo na to. Alam mo, maraming beses siya mag-ulit na isang salita. So alam mo, nag-stall siya sa utak niya. Kumbaga nag-aantay siya magpasa sa utak yung sinasabi niya. Many money. The Philippines will converge with many countries. Brunei, Indonesia, Laos, Cambodia, Malaysia, Myanmar, Ano daw, Marimar? Myanmar. Para sa isang tao na nakapag-time travel na, di ba dapat matalino ka na? Kasi nakagawa ka ng device para makapag-time travel ka. Pero sa isang hindi ko mawaring palagay, hindi ka marunong magsabi ng tama sa isang bansa. Philippines becomes a giant utopia. Paano mo ba matatawag na Philippines to kung isang buong country na kayo? Kumbaga parang Pangea na yan eh. Wala na dun yung identity ng mga bansang nakapaloob doon kasi naghahalo-halo na yan, di ba? Kung ganun yung point. So, ba't sinasabi mo future ng Pilipinas? Dahil ba marami kayong viewers sa Philippines, ha? Dahil ba alam mo ang Philippines ay mainit ngayon na gusto na malaman yung future nila dahil sa sobrang laki nung pag-change na kanilang government? Kaya mo ba to napili? Hindi ko lang ba, ang dami rin niya pinili. Na gano'n na siya ng Mexico. Basta marami siyang bansa dito sa Apex TV. Marami siyang bansa na nag-prophesize. Like, daig pa niya daw yung mga scientists na nag-aaral na funded ng millions ng dollar para pag-aralan how time works. As of now, imposible kasi kailangan mo ng sobrang daming energy para magawa yun. And hindi pa yun safe for the person na nandoon sa experiment na yun or doon sa project na yun. Hindi social experiment tayo, experiment lang na yun. Eh itong hirap na magsalita na taong to, eh sinasabi niya, alam daw niya. Sige. Into a huge utopia. Well, Japan was working on some type of AI police task force. Philippines was able to be the first one to implement it. AI Police Task Force. May mga robot na police force. In what? 2030? That's just 10 years from now. 10 years. Paano naging sapat yun? Para makagawa ka ng isang police force na kayang mag-function kasama ang mga tao. Ang pinakamatindi lang natin na AI dito si Siri. And the crime basically dropped overnight. It was one of the... Overnight! Natalo yung 6 months si Duterte. Holy sh... Shabu! Namiss kita.
Buti na lang dyan ka. and it was huge. Working out. Aray ko putang. Putay, nasasaktan ko na yung sarili ko sa kabubuhan na to. Kaya di sabi ng girlfriend ko, It was huge. ang maganda dito, ang pinili mo pang oras ay 2030. Like, mas maniniwala sa yung tao kung magpe-predict ka 1 to 2 weeks from now na mangyayari. Diba? Pero syempre, di mo pwede kaya gawin kasi isa kang scam. Isa kang malaking kasinungalingan. So, dito sinabi niya na tumaas yung GDP natin, sumaya ang buhay, bla bla bla. Tapos ayun, biglang bumagsak na sa akin yung conclusion na kaya niya pinili yung Pilipinas. Doon yung balance ng mga taong nasa internet or nasa YouTube, malakas gumamit ng YouTube, ng online na media sites, na medyo nasa baba pa nung scale ng mga poverty, Kumbaga, andun yung wishful thinking. Ito lang yung wishful thinking natin mga Pilipinas. Sana totoo. Maniniwala na lang muna kasi naghihirap kami dito mga mamamayan. Ginagawa namin ang lahat. Nagtutulungan kami. So, para mawala na yung doubt sa sarili mo o yung unknown, maniniwala ka na lang dyan. Di ba meron niyang comic na mas maraming tao nakapila sa comforting lies kaysa sa harsh truth. Kasi mas gusto nila maniwala na lang sa isang kasinungalingan kung yun na nagpapasaya sa kanila, di ba? So, ayan, ito yung sinasakyan ng video na to. This is what I could say about the Philippines. Honestly, I could talk a lot more on it, but I don't have enough time. Why don't you have enough time? Kala ko ba time traveler ka? What the fuck? Don't have enough time. Ang gusto ko pa dito, itong time traveler na to, na kuno, ay pumunta siya sa isang channel na most ng content ay mga conspiracy theories, time traveling, mga clickbait na may pulang circle. Alam ko yan, ginagawa ko yan eh. Puta. World War II dito. Sige, mag-misinform pa kayo mga ungas. Former NF50 workers say si piloted UFO. Hindi siguro isa tong marketing campaign ng klase ng mga content nila, Like, sige, dito na lang ako pupunta kaysa sa isang legitimate na laboratory or legitimate na news site. Diba? Doon tayo sa isang YouTube channel na mahilig sensationalize sa mga ganitong klaseng conspiracy theories and shit. Diba? Kasi, mas paniniwalaan ako dito. Diba? Talino mo, Noah? Trust me, it's very shocking. Yun yung mga unang red flags na hindi ka maniniwala sa isang tao pag sinabi niyang maniwala ka sa akin. Kumbaga, kung hindi pa ako napaniwala sa mga sinabi mo na facts, quote-unquote, kahit sabihin mo na 10 million beses yung trust me, hindi ako maniniwala sa'yo, okay? So, sige, ayoko na panoorin to kasi baka makalbo na ako pagkatapos ito. So, hinanap ko yung kaya YouTube channel, si Noah the Time Traveler. Meron na siya isang video dito. Asking, why is my voice changed using a filter? Kasi scam ka! Have a blurred face. Kasi nungaling ang Well, pinagsasabi it's mo. because I'm trying to conceal my identity. No shit! To try. Para sa isang tao na nakapunta na sa Lecheng 2030, 2250, whatever, bakit ang gamit mong camera yun na ngayon pa rin? Hindi ka ba makakuha ng produkto doon na mas high-tech pa sa isang Rode mic? Hindi ka man lang doon nakakuha ng gamit na pwede mong bilhin dito? Kung mapapansin mo, lahat ng mga years sa pinuntahan niya, naka-round off na by 5 or 0, whatever. Kasi ito yung maganda i-type Isa to marketing strat maganda sa mata ng tao Pag kaya 10, 250, 245, 2030, 2120, 10,000, diba? May isa siyang whole number. Masarap siya tignan, masarap siya basahin. Kaya ito yung mga pinipili niya, time. Hindi dahil mayroong significant na nangyari itong time period na to, pero dahil maganda siya gawing title. I also do it because I don't want people to judge me based on my looks or my voice. I-judge ka nila sa kabubuhan mo I-judge ka nila sa utak na ginagamit mo ngayon. Kung may nag-time travel man dito, yung utak mo yun, okay? I want people to choose their own opinion on this video without any bias against me. It is natural for bias talker pag yung nagsasabi isang scientist, isang mayroong pinag-aralan at mayroong mga evidences or mga theories or mga formulas or papers na pinublish para sabihin na legit yung kanyang ginawang research at nakapag-time travel siya. Hindi isang college boy na wala magawa sa buhay niya, meron siyang camera so why not, diba? Easy views. Ito lalaking to, nag-viral na siya sa Apex TV, millions of views na siya. At bumalik na siya ngayon, napili niya ang Pilipinas kasi nga mainit ang Pilipinas ngayon online. So I'm just helping make you able to shape your own real opinion without bias.
You cannot have an opinion when it comes to science. Science is fact. Fuck you. Science is evidence. Walang pakialaman science sa nararamdaman nyo. Facts don't care about your emotions, sabi nga ni Ben Shapiro. Wala siyang paki. Isa tong observed, recurring na pwede mong ma-predict kasi factual na siya. May mga papers, inaral na to in a controlled environment, ganito palagi, kinalalabasan, di ba, bla bla bla. Walang opinion sa time traveling. Just say kung ano yung mga ginawa mo para makapag-time travel ka. Pakita mo yung ano ginawa mo, ano yung science na nakaakibat dito, saka nakakuha ng quantum energy para makagamit ng ganyang klaseng time traveling. Ang dami-dami aspect ng time traveling na wala kasi sinasabi. Like, sinasabi mo lang yung end, yung fun part. Yung importanteng part para ma-back yung sinasabi mo na nag-time travel ka. Una, saka nakuha ng ganong klase enerhiya para magamit mo for time traveling. Para makapag-time travel ka, kailangan mo, you need to move out of the speed of light. Okay? And as of now, sabi sa general theory of relativity, hindi ka makakalagpas sa speed of light. Okay? Yung 300 million per second na speed of light. You need an infinite amount of energy. Okay? Search nyo si Kurzgesag. Ilalagay ko yung link below regarding sa time traveling. Pangalawang issue mo dito, tanga ka. Pangalawang issue mo dito, to time travel, mayroong mga paraan yan. Pwede mo paggalawin yung area around you to move at the speed of light. Or ikaw mismo, bilang isang entity, bilang isang conglomeration of matter, you rip, like parang gugupit ka sa time-space continuum at papasok ka sa loob. Parang portal, di ba, na game. Yun yung dalawang way. Kailangan hindi maapektuhan yung physical mo na anyo eh. Kasi pag nag-move ka at the speed of light, mawawarak ka. Like, magde-disintegrate ka. Magiging para kang soup. Magiging isa kang dark room soup dyan na patay ka. Yun yung isa doon. Tsaka maganda pa dito, bakit itong time yung pinili mo? Bakit 2018? Like, bakit hindi ka bumbunta ng mga 2000 or 1950 kung kailan importante na malaman to ng mga tao, di ba? Dito ka na lang kung kailan may internet na, di ba? Huwag ka magsalita sa newspaper ng mga 1900s, di ba? Okay lang. Wala maniniwala sa yung time. Ngayon na lang kasi ngayon pwede ka na mag-viral, di ba? So, easy clicks, easy views kasi hindi ka na makikita sa newspaper, di ba? for the clickbait titles. Siyempre, alam ko yan, naiintindihan kita. Ito pa isa dito. Pasensya na, medyo mahaba to video kasi ang dami niyang ginawang kakanseran dito eh. Pagtyagaan niyo ako. Everyone that is associated with this documentary filming, directing, everything will be anonymous. So, una-una, ang isang lie detector test, hindi yan legitimate na nagsasabi ka ng totoo. Kasi ang ginagalawan lang yan is yung tibok ng puso mo, yung pulse rate mo, and yung breathing mo. And all of these things, pwede mong aralin. Pwede ka maging isang professional na lie detector test buster, kumbaga. Kaya isa kang sociopath at naniniwala ka isa kang unicorn or isa kang alimango. Pag yan tinutok sa lie detector test, naniniwala ka sa buong puso mo na isa kang alimang. Hindi malalaman yun ng isang lie detector test. Kasi yung ang kinukuhanan lang niya ng katotohanan niya ay yung tibok ng puso mo. Yung tibok, yung breathing mo, physical effect yan sa'yo eh, when you lie. Diba? Yung pag di ka tumitingin sa mata, yan ang mga galawan ng mga normal functioning na tao. Pero kung isa ka siraulo, pag sinabi niya isa siyang kabayo, maniniwala siya kabayo siya at hindi malalaman ng isang lie detector test. Kaya nga hindi ginagamit ng lie detector test sa court eh. Alam yun ng mga taong may pinag-aralan. Alam nila na hindi siya isang legitimate na criminal process para malaman kung nagsisinungaling ang isang tao. Hindi. Ang talagang nag-iisang pwede mo lang ibigay ay factual evidence, scientific evidence na pwedeng i-test in a lab na merong iisang result every time. Yun ganun kumuha ng isang factual evidence. That is the scientific method. Yung method na ginagawa nito ay ang clickbait method. So ayun, dahil hindi ko na kaya makatanatuduhan na ginagawa, ako ay nagsaliksik ng kanyang kabobohan. So dahil isa tayong legitimate na news site, yung mga interns ko naghirap dito, hindi ako. Nahanap nila ang supposedly na channel nitong Nova the Time Traveler, si Denny Zerja. At tinignan ko yung kanyang mga videos, yung kanyang galaw. I freaking am in my own giant room. I used to share a room with like 4 people, but now I'm in my... Guys, I'll be posting more videos soon. I am sorry for being so inactive, but I will be uploading soon. Siguro na ba alam nyo na siya na to, diba? Like, yung galaw pa lang niya eh.
kung paano siya mag-articulate eh. Kung nasan yung kanyang stress dun sa mga syllables niya, kung paano siya magsalita, yung mannerism ng kanyang kamay, at yung hilig niya sa kulay na pula. Might be some food around there. The scavengers leave. Etong background na to, wala ka ba naalala dito? Like, hindi ba ito yung winter version nun? Traveler. Okay. I just escaped something I've Meron never ba- seen in my Pati whole yung kamay niya, oh. Paolo, Guys, pakipagtabihin mo nga the yung wilderness kamay is niya. dangerous. First, Don't go there by yourself, Philippines is going to converge especially for with 24 other hours, countries guys. You guys don't know as that much are as part me, of like where ASEAN. syrup is stored, ASEAN where is the scavengers leave their Association of unwanted food. Southeast So, guys, Asian nations. just let It the is going to be a big What is up, guys? It's me, Denizurge, and I'm back with What's up, mga cancer? may onting cringe ako dito. Dito banda may onting cringe. Ako siya, ito yung gusto niya. Yung video nga niya sa Apex, mayroon ng 100k views. Ganito ba ka-gullible ng mga tao ngayon? Well, siyempre kung malungkot ka, like, gusto ko rin malaman yung mangyari. Pero kung sinasabi mo legit ka, ang dami mong tinatapakan ng mga scientists, mga talagang nagpupuyat, binubuhos ang buhay nila, ang oras nila para makahanap ng mga ways sa talagang pwede tayo mag-time travel or at least ma-up lang yung science and technology na ginagalawan ng mundo ngayon. So, tigil-tigilan mo ka sa mga bullshit na yan, ha? Woo! So, maraming salamat sa mga nanonood. Kung may mga alam pa kayong mga cancer ngayon sa YouTube na may connect sa Pilipinas, i-comment nyo lang down below. And syempre, huwag naman tayo like, share sa mga time traveler, wannabe yung friends. And syempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Foca Frappuccino, out.